Ako dyan! Ginagawa ako dyan! Saglit lang, saglit lang. Hello guys, so ngayon nandito tayo ngayon sa Hardin, dito sa campsite. So ito yung katulad sinasabi ko kanina, pupunta tayo dito, meron tayong activity, yung Christian camping. So makikita natin kung ano yung ginagawa, paano ba ginagawa doon sa Christian camping. Kung tinatanong nyo kung saan lugar to, dito to sa may, Nasugbu, Batangas, sa may Pasong Kawayan. Madali na pumunta dito. So ngayon, gagawin natin, papasok tayo sa loob, tapos tingnan natin kung paano nga ginagawa yung Christian camping. So tara, pasok tayo.
Hello guys, ngayon kadarating lang natin dito sa bahay. Kung nakita nyo kanina doon sa video, iba-iba yung ginagawa natin sa Christian camping. Actually, ano pa lang yun, pasilip pa lang yun doon sa mga ginagawa doon sa Christian camping. So, meron doon available doon, minsan meron doon rappelling, may mga mudslide. So, iba-iba, marami pa. So, yung pinakita natin kanina, isa lang yun sa mga ginagawa sa Christian camping. So, ano pinagkaiba nung normal camping doon sa Christian camping? So, ang mission and vision, hindi ko masyadong pero ang purpose talaga ng camping na to is not just to enjoy, no, not just for fun, yung camping, but also na kapag pumunta ka doon sa camping, yung nag-enjoy ka na, tapos masaya ka pa, tapos meron ka pang natutunan doon sa camping. So, ina-apply natin doon, meron tayong mga reflection doon. Kaya kung nakita nyo kanina sa video, nandun si Kuya Mar, nagsasalita siya doon. So, meron tayong mga words of inspiration, no? And especially coming from the Bible, syempre. So, hindi kayo aalis doon na wala kayong natutunan sa camping na yon. So, masaya, tapos inspired pa tayo, uwi tayo sa bahay, dala-dala natin yung mga experiences natin, tsaka yung ating mga natutunan doon sa camping. So guys, kung gusto nyo na magpa-book, no, o magpa-reserve para doon sa Christian camping na yon, sa Hardin, no, pangalan nun ay sa Garden of Prayer, no, sa Hardin sa tabing ilog adventure camp. Matatagpuan yan dito sa may Pasong Kawayan, Nasugbu, Batangas. Okay, so yung exact location niya, iiwan ko rin dito yung number sa screen. Hanapin niyo si Kuya Mar Perez. Ang number niya is 0917 546 7185. So, yun, kung gusto nyong wag na dito magtanong, pwede kayong dumirekta na lang kay Kuya Mar, kay Kuya Mar Perez. Siya yung ating camp director doon sa campsite. So, meron mga packages yun, hindi ko na masyadong kabisado, may mga packages yun. Meron yun na kung gusto ninyo, sila na magpe-prepare na pati ng food ninyo, sila na maggagawa ng buong program. Pero meron din kasi minsan na pupunta doon na meron silang sariling program, pwede rin naman. So, mas maganda talaga kung maipag-coordinate lang kay Kuya Mar para maintindihan yung mga details about sa campsite. At syempre, adjustable naman yung yung lugar sa mga preferences ninyo. So, yun lang guys. Malapit na ang summer. Yan eh. Siguro, isa-isa ipapakita natin yung iba pang ginagawa doon sa Christian camping. Yung nakita nyo, konti lang yun. Pinakamarami ko na experience doon na nag-camp is 300 people. No? Sobrang dami nila. Hindi pa natin pinakita doon yung mga games doon sa ilog mismo. Tsaka yung iba pang mga activities doon. So, meron din pati yata kayak. Meron din kayak doon. Merong kayak. Depende kung gaano kataas yung tubig sa ilog. So, yun lang guys. Hope to see you soon. Again, itong recently na nangyari sa eruption sa Taal. Pwede ulit kayong tumulong doon. Hindi ko alam kung hanggang kailan yon. So, kasi magkasunod tong camping na to, bigla na lang may nangyaring incident dito sa atin sa Balayan, dito sa Batangas, sa Taal, no? So, yun guys. God bless, faith, hope, and love. Always trust in the Lord.